Naku, pag-uusapan na naman natin ngayon mga kababayan, itong patungkol pa rin dito sa ginagawa nilang taktika upang ilihis po ang landas ng ating mga kababayan dito po sa usapin ng bicameral report, na kung saan mga kababayan may panibagong issue na naman na lumabas bukod doon sa mga issue patungkol sa bill nitong si Contiveros. Yung Chinese spy kasi mga kababayan na una nating naibalitaan, grabe, tinorture pala nila talaga yung sinasabing Chinese spy. Tapos ang nakakapagtaka doon mga kababayan, sa mga equipment ng mga Chinese spy na ito, sabi mga high-tech na mga technology. Pero kung titingnan nyo yung mga footages na ipinakita at isinapubliko nila, mga kababayan, tila mga lumang mga kagamitan pa. Kaya masasabi talaga natin mga kababayan ay isa itong diversional tactics. Kumbaga, gumagawa sila ng mga taktika upang hindi mapag-usapan ang patungkol sa bicameral report. Yun nga ay hindi po tumitigil yung ating mga kababayan din, no, na silipin itong bicameral report, na kung saan ang issue kasi dito mga kababayan ay pera ng taong bayan, na kung saan ay bilyon ang pinag-uusapan dito. Bilyon ang posibleng mawala sa kaban ng bayan, no? At sinabi nga nitong si Lucas Bersamin mga kababayan na wala umano silang kinalaman, no? Lagi natin gusto nating paulit-ulit na ito yung itopic kasi nga gusto ng nitong administration na ito mga kababayan ay malimutan natin itong patungkol sa bicameral report. Dito sa blankong mga papel, dito sa mga blankong allocation, na pagdating sa GAA ay nakumpleto na nga po mga kababayan. Kaya gusto nating malaman kung sino ang kumumpleto ng budget, o kumbaga bakit napermahan na agad. At pagdating doon sa GAA ay kumpleto na. So nandito pala tayo sa kahabaan ng Santa Ana. Ito yung lugar ng Santa Ana sa Manila. So pag-uusapan pa rin natin, wag nating tigilan. So ang ginagawa pala nila talagang diversion tactics, taktika para hindi talaga mapag-usapan. So ngayon nga, dahil doon, isa pa sa binabalik nila ang patuloy na pag-imbestiga mga kababayan doon sa mga sangkot umano sa sinasabing extrajudicial killings ni dating Pangulong Duterte. So gumagawa na naman sila ngayon ng ingay upang mapag-usapan. Oops. Ayan, nabandi tayo. Grabe, oh. So nagkaka-traffic. So ito yung Santa Ana, Manila. Oops, okay. Yan. So tuloy tayo mga kababayan. So grabe ang ginagawa nila. Kaya pala talagang gustong-gusto po nila natanggalin itong si BP Inday Sara Duterte. Dahil nga po, gusto talaga nilang tumigil, tumikom, walang pupuna, walang sisiyatat, walang pipigil doon sa kanilang pinagagawa sa kaban ng bayan. So si Lucas Bersamin ay naghugas kamay na. Sabi niya noong dati, una niyang sagot, kasi nga tinanong siya ng media, walang ganoong blanco. Kahit kailan walang ganoong blanco sa GAA maging sa may bicameral report. At sinasabi nito dati, mga kababayan,
na ang mga pinakita ng mga dokumento nitong si dating Pangulong Duterte ay peke o fake news ang mga ibinulgar nito. Ngayon, nagkabulgaran na. Ang dami nang umamin, ang dami na pong nagsalita. Tapos ngayon, binago na naman nila mga kababayan. So ang naging sabi nila nitong si Bersamin, ganun din yung sinabi ng Senate President na si Chis Escudero, na ayun nga mga kababayan, talagang tila pinoprotektahan talaga nila ang presidente. Sabi ni Lucas Bersamin, wala kaming kinalaman dyan. Tanungin nyo ang Senado, tanungin nyo ang Kongreso. Pero nga sinasabi nga nitong si Raul Manuel ng Makabayan Party List na dapat ang tanungin dyan yung bicameral na members. At syempre, ang tanungin dyan ang presidente, ang Pangulo. Tapos ang sinasabi nitong si Lucas Bersamin ay wala kaming kinalaman dyan. Tanungin nyo ang Senado at Kongreso. Tapos dito naman sa Senado, nagsalita si Escudero, walang ganoon. Kung may ganoong blanco man, ang kailangan daw masunod, itong GAA. Kung saan, ito yung pinaka-final version. Grabe mga kababayan, nagtuturuan talaga sila. Ang gusto talaga natin malaman, kung sino talaga ang nag-fill up noong mga info kung bakit napunta, no? Kumbaga napunta sa pinaka-presidente, aprobadong presidente. So sino ang nagkompleto? At yun ang gusto po nating malaman. Kasi pera po natin yun, pera mo yun, pera ko yun, pera nating lahat ang involved dito. Kaya lagi po tayong nakikialam patungkol sa mga usapin na yan. Pero kung simpleng issue lamang po mga kababayan, siguro hindi tayo kailangan makialam. Pero ito, ayan, hinihingalaw patas. Pero ito ay billion ang involved dito mga kababayan. At ang nakakalungkot, nagtuturuan kasi sila. Ngayon, kawawa ang taong bayan. Hindi alam ng taong bayan kung sino ang tatanungin patungkol dyan sa mga issue na yan na blanco. So ito naman, ulitin ko ulit. So huwag tayong titigil, no? Share natin, post natin para matauhan itong ating Kongreso, Senado, maging yung ating presidente. Kasi pera natin yan mga kababayan. Nandito tayo sa New Panaderos Street Extension at Castañeda Street, Felix Manalo. Oh, crawling. Naka-red pa nga, dumiretso na. So stop tayo pag may red kasi baka madisgrasya tayo mga kababayan. Okay, go. Ikaw, no? Ano ba ang iyong komento patungkol sa issue na nangyayari ngayon mga kababayan? So i-komento mo dyan sa ibaba para malaman natin. Ang inyong mga komento ay mga nababasa po natin lahat yan. Hindi lang natin talaga nire-reply yan kasi sasabihin ng iba, bakit siya nire-replyan mo pero kami hindi? Ayan. So comment kayo dyan at comment nyo yung mga nagsasabing good pa ba yung ating government ngayon. Yung status ng ating bansang Pilipinas, good pa daw. Replyan nyo yung mga nagsasabi na ganun. Kasi kitang-kita natin mga kababayan,
ay patuloy po tayong naghihirap. Patuloy po tayong nahihirapan. Ha? Oo, grabe traffic dito ah. Pit pit, brom brom. Oh, ayan. Ano kaya to? Ang baho nito. Wait. Stylish. Lipat tayo dito. Baho ng ano na yan, no? Hindi nila nililinis, mga kababayan. So, ayan. Ay, grabe. Grabe yung amoy. Nandito pa yan sa McDo, oh. Sa corner ng Libiran Street at Panaderos. So grabe talaga nangyayari sa ating bansang Pilipinas ngayon, mga kababayan. Ano kaya ang ating posibleng gawin para magbago po ang lahat? So siguro ay magsagawa din tayo, mga kababayan, ng isang mas malawakang protesta, no? Talunin natin yung gagawing pagtitipon ng ngayon 31 nitong mga makakaliwang grupo. Ayan. Grabe ang init ah. Let's go. Yeah. Let's go, let's go. So, muli natin pag-usapan, mga kababayan. So, nagpahinga din tayo habang naka-stoplight. So, muli natin pag-usapan, ha. Grabe. Kaya pala, talagang gustong-gusto nila na matanggal at ma-impeach itong si BP Inday Sara Duterte. Ganun pala talagang ginawa nila sa pera ng bayan, no? Hindi magandang halimbawa ito ang ginawa nila. Isa itong uri ng impeachable offense, no? Dahil yung ganitong uri ng corruption ay dapat nga po, mga kababayan, ay bumitiw na. Bumaba na ito si Pangulong Marcos. Kasi nga, hindi na maganda po ang nangyayari sa ating bansang Pilipinas. Okay? So sa tingin mo, mga kababayan, dapat ba bumaba na? Kasi hindi na talaga maganda ang nangyayari sa ating bansang Pilipinas. So kailangan ng umaksyon ng taong bayan para maramdaman ng gobyernong ito na malaman ng gobyernong ito na ayaw na ng taong bayan ng ganitong uri ng pamamahala ng gobyernong ito. Oops. Saan ba ito pupunta? Okay, diretso. So hanggang dito lamang po, mga kababayan. At huwag kalimutan na mag-subscribe para lagi kayong updated sa mga kaganapan at mga pagbabago. Lalo na po yung ating mga OFW. Maraming salamat at God bless po sa ating lahat.